27 PNP personnel sa Pangasinan inilipat ng assignment dahil sa pagkakaroon ng kamag-anak na tatakbo sa eleksyon. Sundan sa report. 27 na PNP personnel sa probinsya ng Pangasinan ang inilipat sa kanilang pwesto dahil sa pagkakaroon ng mga kamag-anak na tatakbo sa nalalapit na eleksyon 2022. Kapag po ang isang PNP personnel po natin ay nakadestino sa isang lugar na meron siyang kamag-anak na tumatakbong politiko, ginagawa po natin to para po ma-prevent po natin na magkaroon po ng familiarity o makapag-interfere po siya sa nalalapit na eleksyon. Mandato ng kapulisan ang pagiging non-partisan ngayong eleksyon. Kabilang din umano ito sa paghahanda ng PNP. Samantala, 22 Chief of Police din sa Pangasinan ang sumailalim sa balasahan. Isa rin umano sa naging konsiderasyon ng pulisya ang length of service ng mga hepe ng pulisya. It is the guidance from the national headquarters po na lahat po ng mga chief of police natin na nakapagtala po na mahigit isang taon na sa position nila is pwede na pong i-reshuffle. Nakahanda na rin umano ang Commission on Elections sa pag-uumpisa ng national campaign period. Sa araw na ito, makukonsidera ng mga opisyal na kandidato ang mga aspirant. Mag-a-apply na sa kanila lahat ng election laws and COMELEC resolutions. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.